Ayan yung nagawa ko, ang dami. Dahil madami yung nagawa ko, ilalagay ko sa freezer yung iba. Hello everyone, welcome to my channel, Busy Mom 24/7. In this video, I will be showing you how to make 2 ingredients rice face mask for whitening and flawless skin. Yung ingredients ay ito, bahaw, yung tira-tira kong kanin. Ilulugaw ko siya. Let's start. Ngayon naman, ilalagay na yung rice. Kung wala kayong bahaw, pwedeng yung yung bigas ilugaw. Kung wala talagang bahaw. Para lang hindi masayang yung bahaw namin kasi nakakalimutan kainin. Why? Ha? Diyos mio naman, Maria. Ikaw na magtapon yan. Ngayon naman, pakuluan na natin siya sa malakas na apoy para mabilis. Nagluluto din ako ng shrimp sinigang habang gumagawa ng rice remedy. Malapit na siyang kumulo. Yung aking sinigang malapit na rin maluto. Dahil kumukulo na siya, haluin na natin siya. Haluin lang ng haluin. I'm sure lahat marunong gumawa ng lugaw. Napakadali lang nito. Hayaan lang siya ng hayaan na kumulo hanggang sa maging malapot yung tubig. Tapos hinaan yung apoy kasi baka sumukog. Para hindi siya lumagpas, kakakulo, yung sandok ilagay nyo sa gitna ng kaldero. Hindi yan nalagpas. Kukulo lang yan ng kukulo. Alam nyo ang kagandahan dito sa rice remedy, sa rice mixture. Pwede siyang i-partner sa iba't ibang natural remedy. Kahit 2 ingredients lang yung kahit rice, din example, aloe vera, or powder milk, yogurt, ganyan, or baking soda. Pwede siyang i-partner. Tapos, ang kagandahan pa nito ay hindi siya mahapdi, hindi masakit. Tsaka, pwede siya sa all types of skin. Pwede siya sa summer, tsaka pwede siya sa lahat ng weather, kung anong weather mayroon kayo. Halo-haloin lang siya maya-maya hanggang sa makita nyong malapot na yung sabaw. Ito, ganito na siya, oh. Kita nyo, okay. May pagka malapot na siya. Pwede na to. Papatayin ko na tong kalan. Tapos, after nyo patayin yung kalan, palalamigin siya kasi i-blender natin siya para maging smooth at pinong-pino. Alisin nyo siya doon sa mainit na kalan, ha, para hindi matuyo yung tubig. Wait na lang natin na lumamig, then babalikan ko kayo. After lumamig, natuyuan siya ng tubig, kaya magdadagdag ako ng tubig. Ilalagay ko muna yung tubig sa blender. Ito yung blender na gagamitin ko. Yung dami ng tubig, bahala kayo kung gaano kadami kasi nakadepende yun sa gagawin yung rice mixture. I-blender ko na siya. Nilagay ko na lahat ng lugaw sa blender. On and off ninyo yung blender nyo, ha, para hindi siya ma-overheat. Then, on nyo na naman. Pahingain nyo muna yung blender nyo kahit sandali. Then, on ko ulit. Tapos ko na siya na blender at ayan yung texture niya. See? Ganito siya.
Ang sarap nito gamitin. Smooth siya sa skin. Pampaputi ito. Tsaka pampakinis. Anti-acne din siya. Tsaka anti-wrinkles. See, ganda diba? Tapos ililipat ko na siya ngayon sa garapon. Ayan yung paglalagyan ko. Ayan yung nagawa ko, ang dami. Dahil madami yung nagawa ko, ilalagay ko sa freezer yung iba. Tapos ilalabas ko na lang siya pag gagamitin ko na. Ganda no, smooth na smooth. Ngayon naman, ituturo ko sa inyo yung rice milk face mask. Tapos paghaluin lang siya. Pwede nyo rin siya lagyan ng honey, optional lang. Ano to, maganda, ang ganda nito. Gawin nyo to twice a day kung may time kayo. Or kahit once a day. Ang ganda ng kakalabasan nito, promise. Nakakinis siya ng mukha, siya nakakaputi. Tsaka anti-tagyawat din siya, tsaka acne. Tsaka anti-wrinkles. Ang lambot nito sa ano, sa face. Tsaka ang kagandahan, pwede siya sa ano, sa lahat ng skin types. Kasi hindi siya harsh. Ang soft pa niya ano sa skin. I-try nyo to ha. Tapos ano, kapag may tanong kayo, mag-iwan lang kayo ng comment. Pag i-apply nyo na, apply nyo lang siya sa buong mukha nyo. Pa circular motion. Ang lambot nito sa ano, ang ganda nito. I-ano nyo lang hanggang sa mapuno yung ano, yung mukha nyo. Maghilamos muna ha bago maglagay nito. Tapos ibabad nyo sa mukha nyo ng 30 minutes. Gawin nyo twice a day. Every day. Okay. Ubusin nyo yung ginawa nyo na ano na mixture. Ubusin nyo sa ano sa face nyo. Pwede nyo to ilagay sa mga dark spot sa katawan nyo. So apply nyo lang siya ng paganyan. Guys, try nyo pala yung baking soda, rice, body scrub. Maganda din yon. Pang whole body yon. Face and body scrub. Yung link ng baking soda, rice, face and body scrub, ilagay ko sa description. Thank you for watching everyone. Umiyak na yung aking kambal. Papakainin ko na. Bye! See you sa next video ko.